Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter Pan, that's what they call me. Yun, what's up again? What's up again sa inyo guys? Yan ah. Let's go. Nasa gilid na naman yung camera natin. Gamit natin itong Honda RS125 na stock engine. Sinisibak lang tayo ng mga yan ah. Okay lang yan. Angkas trip na ulit tayo pauwi. Angkas trip tayo pauwi. Ayan, galing kami Greenwoods kanina. Pauwi na to. Pero ilalagay ko muna yung yung video kanina. Ayan, pakita ko sa inyo. Malakas ang wind noise, yun sinasabi ko. Dito maganda rin maganda dito. So ayan, napanood nyo na. Diba, napanood nyo na. So ayan, napanood nyo na. So ayan, napanood nyo na. Yun, nakita nyo naman kung anong ginawa natin doon. Acceleration test ng RS125 stock engine na naka-open pipe. Yan na. May clean video lang naman to. Testing lang naman to sa pipe kanina. Kung malakas ba yung pipe pag dumadaan. Sorry, takbo doon kanina lang mga 40 or 60 lang. Kasi narurot ko talaga yun doon eh. So yun, nakita nyo naman na dito na lang pasok ang intro, ang outro pala. Pasok ang outro. Peter Pan, that's what they call me. I promise that